Toda la noche no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en él. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkaita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Kaya naman, sabay-sabay tayo dahil Friday ngayon, okay? Last day of the week. Kaya naman, halo Madrid Nation! Ayan guys, ayan so present na excuse me, ang ating mga almosalers. Ayan, sina Erica Balatico, Bean Betila, Reynolyn Faith, Victor Timbang, at syempre Dominic Mats, D'Artagnan, at kung sino pa dyan. Yes, keep on watching at syempre mag-comment lang kayo. Ayan guys. So, syempre, do not forget to like and share this live para naman mas makilala pa tayo. Ayan. So, mag-react kayo guys. At syempre, i-share nyo to win a more special prizes. Ayan. Dapat agayahin nyo yung mga share natin 2 consecutive days na, 43 and 45 shares. Ayan. So guys, ito yung mga nanalo pala kahapon, isasabay na natin yung load nila today dahil medyo hindi natin nasikaso yan kahapon kasi may emergency. Ayan guys, so abangan nyo na lang yung load ng mga nanalo kahapon later. Okay guys, ano sa inyong lahat? Yes, dyan nakakasabi ko lang. Yes, ayun. So, mamaya po namin i-load yung mga nanalo kahapon. Ayan. So, halo sa inyong lahat. Eto na. Yes. At syempre, do not forget pala to subscribe sa aming YouTube channel. Ayan. So, mababasa nyo yan sa aming caption. Scroll, and click the link and click the subscribe button. So, ito na ang ating... So, ito na. Nagulat ako. Ito na ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! What's up, modern people? What's up, almozalers, clubbers, and eglaboosh? Yan, di ba? Panibagong pormahan naman tayo, guys. Ayan. Hello, love. Nanonood ka ngayon, mag-apply ka na dito. Bilisan mo. Ayan. Binabati ko. Bago ata to, si Erica Balatico. Bago ba to? Hindi. Mga second time, Mga third second time. time na ba to? Oh yes, yan. Binabati kita. Erica, si Bean, Reynolyn, Victor Timbang, si Belinda. Hello sa'yo. Victor, Janica, D'Artagnan, boy, pick up ka niya. Yeah. Halu-haluhan. Umpisahan na ang halu-haluhan. Yes. Gusto nyo bang halu-haluhan? Ayan, so ipakita na natin Teka lang. ang ating cutie patuti, Kim P! Hello, Madrid Nation! Ayan, happy Friday sa inyong lahat. And syempre, halo sa mga nabati ni Rupert and syempre sa mga manunod pa sa amin and makikisaya. Ayan, syempre bago natin simulan na ating mga games ay simulan natin ang ating mga araw ay tanghali. Simulan natin ang ating tanghalian with heart track and like rack. Syempre sa mga mag-shares pa dyan, palakihin lang ang aming, ang ating Almusal Club para syempre mas marami pa kayong maging kalaban. Diba? Para mas marami kayong magiging kaaway, katrashtalkan dito sa comment Malay section. nyo, dito nyo rin may mga nagkakatuluyan din dito. Baka dito nyo makita yung forever nyo. Teka lang, bigyan mo nga sa amin dalawa. Ayan. Ayan. May nagkakatuluyan din dito. May nasisira ding relasyon. May nag-aaway. May nagkaka-friendshipan. Dito kasi sa Almusal Club, mararanasan mo lahat. Oo. Siyempre, Dito ay natural. Dito hindi mo mararamdaman na ikaw ay mag-isa dahil tayo ay isang pamilya. Walang ma-OP dito. Tanggap lahat. And syempre, speaking of pamilya, guys, tutulong po ang ating Almusal Club sa mga magdo-donate sa mga apektuhan ng Taal eruption. Kaya guys, if you're interested to donate, pwede po kayo mag-donate kahit mga lumang damit nyo, mga food supplies, or kahit malaking tulong na yun para sa kanila. And syempre, ipaparating natin yon sa ating mga nabiktima.
sa ating mga Ayan. kababayan sa Ayan, Cavite may- at Batangas. May Ayan. sinasabi si Louie Arcilia, sabi, musta Sino yung ang bird? nasirang... Master Rupi. Sabi ni D'Artagnan, sino yung nasirang relasyon? Sa'yo, Alam relasyon yan. mo, laging sira. Hindi, Oy, may parang nagpapa-shoot bumalik na out. yung relasyon ni D'Artagnan Ayan. di ba? Musta ang bird ni Master Rupi? Wala na. Nung Hindi lumipat pa na rin yung bird nakamove on ko, sa bird ni Rupi. na-shoot out nung iba. Ayan, syempre, namatay na. Speaking of shootout, Yes, magpa-shootout na kayo nagpapa-shootout. bago natin simulan ng ating mga Pa-shoot out games kay today. Angelo Yes. Antimano. Ano And Yes. syempre, kay 41 ano, viewers. sinashootout ko si Mr. Dio. Hi, Mr. Dio. Ay, Si Mr. Delta. Dio. Hi, Mr. Dio. Ayan, si nagbabalik si Nathaniel Nathaniel. nagbabalik. Hi, Halo, Nathaniel. Teka lang, halo. i-shoot out ko muna si Sino? si Andres Montilla. May nagpapa-shootout Laging kanina. ganun eh. Hindi nyo nabasa si John Ah. Angelo Antimano. Halo, Ayan, halo. halo. Shoot out Ayan. kay Andres Montilla. Dahil May marami na nag-mention tayong shootout viewers. Mag-work ka na Silabas mabuti. na natin ang ating first game. Ano ba ang ating first game? Hangman. Pero bago ang lahat, sabi natin niya si Toy dahil nagbabalik siya, pagbigyan natin siya, pa-shoot out kay Ate Vilma at Ate Marichu. Uy, parang Yan, okay. artista yung Yan. dalawa. Sina Vilma and Marichu. Vilma and Marichu. Marichu. Okay, sige. In 3, 2, 1. 2, 1. Hello, hello, Ate Vilma. Vilma and Shoo, Ate Marichu. Ayan. Keep on watching the Almasag Club and kay Alex Gaviola. Hi, Alex. And syempre, speaking of Alex Gaviola, magkakaroon din po sila ng merch para sa Yes. ating mga victims para sa Taal Eruption. So, guys, abangan nyo lang ang kanilang mga merch para magaganda yun. Ayan. Ayan. Ay, So, pa-shoot out ayan. sa pinsan ko si Joanna. Sabay kami Sino si nanonood Joanna? ngayon. Pinsan niya. Sino nga si Joanna? Ayan, sige. Pinsan In ni 3, Sino 2, Joanna? Pinsan ni D'Artagnan. 1. Halo, halo. Kay Ate Joanna na pinsan wala, ni wala. D'Artagnan. Bahala kayo dyan. Ulit pinsan. Oo. Ayan, Ayan, ready na raw, ready na. Bilisan nyo na. May nagsabi medium daw. Sige, ilabas na natin ang ating first game. Ang Yes. inyong all-time favorite. Hangman! Ayan. 1. So, yan. Ready na sila. So, para sa ating first category, ano ba ang gusto nyo? Is it Yes. messy? Messy. Messy, medium, or hard? May nagsabi na kanina medium. Tatlo na silang nagsabi ng Ayan. medium. Hello, John Angelo Antimano. Ayan. So, ayan, dahil medium ang gusto nyo, simulan natin ang ating first game. Medium, ano bang category natin? Ayan. Ang ating first category ay Games. video games. And syempre, may nag-comment sabi ni Adrian D. Soriano. Hello, good morning. Pa-shout out naman kay Patrick, ano to, Tommy Nes. Watching from Madrid, Pangasinan. Hello, Hello, hello! Madrid, Pangasinan. And syempre, Maayong kay ugto. Adrian Soriano and kay Patrick Tomines. Masantos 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 Agu sa inyo. Ah, Masantos ya ugto sa inyo tanan. Masantos ya ugto sa inyong tanan. Ayan. Para sa ating Arriba, first set arriba. video games, nag-comment na si Jessica. Sabi Saka niya, si Bill. letter S. Pero, Letter Galing, ah. F. bago natin damihan na ating mga May sagot sagot, na si ano ang Victor. ating number 1 rule? Ano ba? Pakisabi. Ang number 1 rule natin ay kailangan nyo magpaputok ng dalawang lobo. At kailangan, Dapat hindi dalawang dapat lobo pala. Dapat, higit sa isa. Teka lang, ulit. Kailangan dalawang lobo lang ang Woo! mapaputok nyo. At kung pangatlo na, goodbye, pot money. Kinurek nyo kasi ako Ayan. nawala ako. So, ang pot money Yeah. natin ngayon ay 700 pesos. Yes. So, yan. Kailangan dalawang balon lang ang inyong mapaputang para makuha niyo ang ating pot money. Bagal net ko. May sagot sabi. na, Bomberman, sabi ni Victor. Super Si ako Mario, na sabi ni single ako na nagbabalik. single. Hello, hello, Kenneth Hi, Ferrer. Bomber Ban. Ay, Sige Bomberman. nga, maraming sumasagot ng Bomberman. Try Bomber, natin bomber. ang letter B. Bomber. Oy! Bomber run. May Pero letter B. hindi siya Bomberman, iisa lang. Sabi ni Victor. Station dati na luma, yung Bomberman, yung Ting, maraming ting, mga ting,
Na ganon. Hindi siya PlayStation. Ano Sabi yun? ni Vin, Minecraft. Yung doon sa DVD. Minecraft. Try natin yung sagot ni Victor Timbang. Sabi niya, letter M. Letter M. Mama. Oy, walang M. Nautal na raw si Master Ruby. Oo, Hindi Sabi siya ni Bomberman Rusty, kasi isa lang BG ating B. World. Ay, maganda yung BG World. Nakaka-addict yan. Ano yan? Yung may ano? Tatlo-tatlo, Oo. apat. Na dapat pare-pareho. Mas maganda yung Color, Stardew color. Valley. Yung kakabili ko lang. Bomberman. Sabi ni Dear Tanya, Insan, akin na lang mapapanalo mo, charot. Pinsan niya si Ay, ano, magkakilala Adrian. Sorry, Talaga? ano. Nautal ka daw, sabi ni Lou. May. Nautal siya. Pinsan ba? Ayan, sabi ni Bean, letter Hindi, E. hindi sila Letter E. magpinsan. Ayan, may Letter E. nagpapa-shootout. Sabi ni Angelica Ang daming Lee. comments. Pa-shootout po. Halo. Sino? Si Angelica? Lee? Farmville. Farmville. Parang BG. Hindi. It starts with letter B. Meron tayong letter E. Oy, may pag-asa ang inyong Ay, BG. BG Wealth na nga yan. Resty. Letter, Pero ano daw? syempre, before that, let's input letters po muna. Yes, letters po. Malay Muna. nyo, Bemerman. Ano mo? Benemen. Benemen. Beke Nemen. No, pwede ano? Beke Nemen. Ayan, syempre, halo din kay Beke Shishir Nemen. Beke Nemen. Morales. Kung ano pwede oh. Beke Nemen. Nemen. Beke Nemen. Okay, so let's try letter J. Letter J. Letter W. And letter D. And letter L. Letter D. And letter L. L. Letter Ayan. L. Beke naman. So, congratulations, Resty. Gabus. Gabus, ikaw ang aming first winner. Yes, Yeah. congrats! Woohoo! Resty. Ayan, nalolo kay Miss Angel Kalugay. And syempre, meron pa tayong Teka lang. second set para sa Manso. Eto, Resty. Bawi-bawi lang, guys. May tatanong lang ako, Resty. Resty, wala ka pa bang kopya nung pelikula mo part 2? Wala pa, hindi ko pa napapanood eh. Ano yun? Yung Rose, Resty the... Ay, nako. So, Okay, ayan, so sabi ni pumili na Resty, kayo, guys. sa wakas na una rin, kailan naman kaya ako magiging unang Ay, hindi pala si priority Resty yun. mo? Lagi itong bumabanat. Lagi siyang humuhugot. Ayan, may mga sumasagot na hard daw. Hard. Hard. Hard tayo. Ayan, congratulations daw, sabi ni Jana. And syempre, hello, look kay MA Boy Swan DLPT. Ha? Sino si Boy Kulot? Ha? Ano po? So, ayan. Category. Para sa ating hard, ang ating category ay, ano to? Halloween? Bago yata yan. Halloween. Halloween! Ayan na, nagkakasundo na yung dalawa. Halo, halo, Maricar Santos! Magkakadevelop na yan. Maglalaro na yan! Baka naman. Beka naman! Ang pareho Ayan, mga may mga drama. nag-input na sabi ni Nathaniel, si Toy, and Jessica. Letter A. Letter A. Pumpkin daw, sabi ni Janet. Halloween. Hala? Wala, letter A. So, kapag may pumutok pang isa pang lobo ay... Isa lang ang ibig sabihin, Werewolf. goodbye pot money na. Pumpkins. So, next week ang ating pot money magiging 800 pesos. Kapag may pumutok pang isang lobo. Isang logo. Isang lobo. Skeleton, Ghosting sabi ni daw. Resty, pumpkin, Cauldron. werewolf. Sige nga, try natin ang letter S. Maraming sumasagot ng letter S. Letter S. Let's try letter S. Oy, hindi siya Hindi siya pumpkins. Hindi rin siya skeleton. Letter M yung napindot. Ay, letter M. Wala, Letter char S. lang yan. Letter S. Letter Letter S. S. Ay, Wala wala. pa rin. S! So, ayan, de. So, ayan, may bawi kami Ayan, sa may inyo, letter dalawang S. lobo. Pero Cemetery wala daw. ng pot Wala ng pot money. money. Ghosting, sabi ni Dominic. Cauldron. Werewolf. Full moon.
Bean Eyeballs. Ano na? Cemetery, Big Bird. Bakit Big Bird? Letter S, second to the last. Hello, kay word. Jimmy Second to the Slan. last. Sabi ni Bean Eyeballs. Hello po. Ayan, syempre, hello Hello, sa hello, akin na si Mami Nicole. Hindi siya skeleton. Sabi ni Maricar Santos, letter Eto, E. may tanong lang ako. Letter E. Letter E. Pag ba sa sementeryo, Tsaka si Jana sumagot ng letter E. pag ba sa Ano yan? sementeryo, puro lupa lang, anong tawag mo sa kanya? Cemetery pa ba rin? Lupa ba yun? Letter Semento yun. yun Hindi eh. nga. Lupa ba Pagka hindi yun? nakasemento, anong tawag mo? Hindi na cemetery, ano? Cemeteryo. Letter E. Letter E. Ayan, Marami isang nagsabi S ng letter E. lang. Hirap naman. Walang Sabi letter ni E. Nathaniel, ni Alex, letter O. Letter Pero may O. sagot si Bin, sabi niya princess, but isa lang ang ating letter S. Hello sa ating bagong audience, Maricar Santos. Ayan, Hi! hello, Maricar, and kay Lester Radam Mendoza. Hello. Radam? Letter Lester O Mendoza. daw, Hi. sabi ni Nathaniel. Corpse and- daw, sabi ni Vin. Ayan, merong letter O. Corpse. Corpse. Hindi. Hindi siya corpse. Kasi nasa third, Is corpse. pangatlo yung O. Ano yan? Ano kaya yan? Hulaan nyo na bago pumutok yung lobo. Yes. Boogeyman. Sabi ni Reyna Lynn, letter P. Oh my gosh! Ayan, walang nakahuwala. Ng ating, Yung goal. Parang Tokyo goal. Goalies yun yung Goalies. sa ano, di ba? Sa Parang Tokyo mga Ghoul. bully. Ay, hindi, parang mga zombie. Ganon. Goalies. Goalies. Goalish. Ang ating tamang sagot. So, wala tayong Umabot si second Resty. winner. Umabot si... Ay, Wrong spelling siya eh. Resty. Ghoulish ba? Umabot si Resty dito Umabot sa sa- akin. umabot Nakita sa- ko, hindi pa naputok yung lobo. Ayaw, Resty, umabot Resty. siya. Pero, So, nanalo na yan. siya. Oo, nanalo na si Resty. Yes, isang beses lang pwedeng manalo Sayang per game. naman. Pero Sayang pwede pa naman. kayong manalo dahil para sa ating third set ang ating category. Anong gusto Gusto nyo? ni Bean, easy. Medium or hard? Last set na to. Sayang naman yung sagot nila. Ghoulish pala yun. Scarecrows daw. Laon. Sobrang late naman nun ah. Ayan, maraming sumagot ng easy. Easy. So, isihan muna natin So, para sa ating third set. may mga nalilate yung comment. OMG. So, easy tayo, Ayan. guys. Easy ang ating Easy. category ay ano ter? Sport. Ay! Ayan. Ayan. Ibigay na lang kay Joanne. Di ba si Joanne sa DR Tanyan? Sabi ni Resty. Ah, Hindi pwede kasi wala ka na. nanalo na. And ano, Dapat siya yung sumunod na nagsabi. nilabas na yung tamang sagot. Sayang na. Ano bang, teka lang, lilinawin ko lang. Ano pa palang ibibigay mo kay Joanne? Kainis daw yung net. Sabi ni Miss Jen. Nabula. Janet? Janet Gatdula yan. Easy baby, sabi ni Louie. Arcelias. Sabi ni Nathaniel, basketball. Si Jessica naman, volleyball. Sabi ni Soccer Nathaniel, ball. Ayan volleyball naman mga din. ball na yan eh. Sabi ni Jana Gabica, Letter B. Let's try letter B. Wala siyang ball. Wala siyang ball. Nagpatanggal siya ng ball. Wala siyang ball. So, hindi rin siya basketball, volleyball, Hindi na siya and ball. soccer ball. Gusto ko yung spelling ni Samir Manzanilla ng volleyball. Ay, joke lang. Wala palang Samir. Ay, si Jack Fox Paul hunting pala. daw. Volleyball. Thunderball. Backgammon. Hindi siya letter B. Walang letter B. Sabi ni Vin, gymnastics. Crisscross. Si Resty naman. Sabi ni Bean, Fox Triathlon. hunting. Sabi niya ako ng Table single. tennis. Gymnastics. Try muna Triathlon. natin ang letter A. A. Ayan, meron siyang letter Letter A. A. So, pwedeng Triathlon. gym na. Tsaka triathlon. Pwede. Hindi siya pwedeng taekwondo and Ano jack siya? straws. Hindi Hindi rin rin siya table pwedeng tennis. badminton. Kettle pins. Hindi.
Jack Straws. Ayoko ng bad. Gusto Piling ko ko food. letter T. Try natin letter T. Letter? T. Oy! Oh. So, yan, mukhang Hindi may siya panlabang ang triathlon. ating gymnastics. Gymnastics. Yes. Gymnastics. Ang unang nakahula ng gymnastics ay I si... see. Sino? Wait lang. Bean ba? Bean. Sino kaya Si ang Bean. unang nakahula? Si Bean? Wow, may load. 60 na ang load ko. Ang unang Si Bean, nakahula. si Bean. Si Bin daw, si Bin. Nilista mo na yan. Bin. Napaka-bias ko ah. Sa akin si Bean. Ayan. So, let's try letter G. Oo nga, si Yes. Bean ang nauna. Try muna natin yung G. Kung Letter ano ba. Ayan. G daw, Lalabas G. na natin letter Y. Y. Why? Letter M. N. M. N. And M. M-N. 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 Ayan. S. T. S. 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 I. Letter I. C. S. Letter C. S. Ayan ang ating third. Gymnastics. Answer ay gymnastics. So, congratulations, Bean Metila. Ikaw ang aming Ayan, sabi second ni winner. Abs. Hello sa inyo. Ayan. Ayan, hello. Congratulations. Nathaniel, pwede ka pang bumawi dahil marami pa tayong game. Nathaniel, pwede mo ba kami padala ng sapatos? Kobe Paras. Grabe ka naman. Grabe ka naman makatawa. Hindi. Kasi di ba sa mga province, dati Oh. kasi di ba? Ayan. uso Sa amin, yung oo. So, pag yung mga brand na ganan, usin sa mga... Oo, yung uy, maganda dyan. May brochure pa yan eh. Uy, maganda yung Nathaniel. So, ayan, meron na tayong winner. So, Yes. sino ba sila? Babawi na lang daw sila tomorrow. I Ayan, remember my congratulations. childhood. Congratulations sa ating winners sa Hangman! We have Resty Gapus and Bean Metila. Kaya naman pakipiyam ang inyong mga numbers at ilo-load natin yan later kasama ng mga nanalo kahapon. Kaya naman guys, huwag muna kayong aalis dahil mayroon pa tayong Words Matrix. Ayan. Ah, Natasha lang meron, Kuya Ruby. Mamaya na. Babali daw kayo guys. Hello, Ray! Agoncillo. Ayan, at syempre, ang ating number 1 rule dito, kailangan nyo isama ang... Row and column. Yes, row and Kasi niya column. nakita ang ating first Yes, may game pa Letter. Marika. Hi, binabati ko si at ang ating Ryan. category ay Kamusta na si Judy Ann? Yes. Bathroom May game pa po ba? items. Sabi, yes, may apat pa po kaming game. Kamusta na? Marami Ay, pa apat. kaming game. Ayan, bati. Ayan, yung games Ito si namin. Diartanya gusto magbati lagi. Ayan, batiin na yan. O, Go. game. And 3, 2, 1. Hello, hello kay Ray Gonzaga. Ray Gonzalez. Salud. Yes. Hi! Okay, so, ang ating Ayan. category ngayon ay bathroom item. Ayan. Bat towel daw, sabi ni Alex Gaviola, Alex, 1D. D1. Alex, ay, Bath towel D1. Bath towel. Amazing. Ayan. Alex. Sabi ni May Joy Placido. Hello, May Joy. And kay Abs. Hello, May Joy. Sabi ni Abs. Brush holder. May nakita na ako. C4. Mali. Ito laging nasa Meron wall. brush holder. Hindi siya Wali. brush. Hindi daw siya brush. Kulang. Sabi ni Jessica E2. Toothbrush. Kulang. Kulang. Pagsamahin niyo yung sagot ni Abs. Lalo kay Mr. Jower Solomon, sabi ni Resty. Shower curtain. Shower 11. curtain, 11. Yarn. Resty ba yun? Resty. Anong toothpaste? Toothpaste? Sikat ka na daw, Ryle. Sabi ni Yertanyan. Ayan. So, eto mga bag, ito si Nathaniel. Guys, Matagal don't sa forget, nagbalik. isama ang row and column kung saan nyo nakita ang ating first letter. For example, Yes. yang Yeah. Ayan, Sabi ni toothbrush Alex, holder daw. Batawal Holder. D1. Ganon. Yay. 2E? Toothbrush holder. 2E. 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 Hindi po. Oo, Mali. pwede. Mali po. Kasi walang letter R sa letter B. Walang Ay, malapit oo na nga. letter R Wala daw sa letter B. R. Hindi siya 2E. Hindi tama siya yung toothbrush 2E. holder.
Sabi naman ni Dear Victor. Tanya, toothbrush holder T1. Ayan, toothbrush daw. wow. T1. Meron T1? ba? T1? Wala tayong letter T. Walang T. Saan yun? Hanggang L lang tayo. Sabog ka ba? Sabog ka, no? Sabi, Timba, hindi siya H1. 2E. Hindi siya 2E. H1. May nakita ko. Ayan. Lagi So, gusto ko sa'yo, tama no? si Victor Timbang. Sabi niya, toothbrush holder. Yes. H1. Sabi ni Jana, toothbrush basket. Swerte naman, yung toothbrush may basket. Sa akin, nilalagay ko lang sa amin eh. Poso daw. Poso L9. Sa bowl ko sinasawsaw yan eh. Toothbrush holder. Sayang. Okay, Ayan, nahulaan nagbabalik si Kerwin Jim Palaganas. Wow! Hi, Kerwin! Halo. Hi, Kerwin. Sana magbalik na yung mga dati natin almusaler, no? So, meron pa tayong 5. Me. Wall. Meron tayong 5 pa. Toothbrush holder, shower curtain, at bath towel. Yun na yung mga nakuha. Yay. Ayan, Ayan. 5 na lang. Puyat lang. Lagi namang puyat yata to eh. Ayan, so... Sino pinagpupuyatan mo? Nahula na yung Anong shower curtain pinagpupuyatan kanina. mo? Pero hindi Meron na lang tayong nailabas. shower curtain. Yes, meron na. Yan. Ang Red nakakuha horse. niya Ano ay red si horse? Resty. Nagre-red horse ka ba sa loob ng Poso. banyo? Basket, hindi. So yung basket yung pinaglalagyan ng ano? Basket! Ng ball. Yung maruming damit. Yes, Char. yun. Tama, Ayan, tama. meron bang basket? 8A. Clue po, sabi, clue. Sabi ni Alex. Kulang. Kulang daw. Basket case. Char. Dito ka nagsasalamin. Ayun Oo. ang isa sa kulang basket eh. Dito ka nag... No, merong basketball. Yes, dito ka Basket. Case. pupunas ng paa. Ano Dito yun? ka Rag. nagpupunas ng kamay. Dito Hand. ka. Tapos syempre pag Groupie, ikaw na. nagpupo ka, dapat hindi maabo yan. Bete. Kaya meron kayong Bada. Alcohol? Yan ba? Alcohol? Char. Ito, sakit nun. Alcohol, ilalagay mo sa puwet. para hindi mabaho yung buong bathroom. Yeah, Sabi ni Abs, towel. Meron pa ba tayong isang towel? Yes. Sana magkaroon ng Oo. may request ako. Sana magkaroon ng Ayan, ng tama si tutorial. Jessica. Si Rupi na how to wash your puwet properly. Yung ba makikita ko pa rin maghugas ng puwet. Exhaust fan. Meron ba? Exhaust fan. Yes. Ayan, may exhaust fan L4. Mirror. May mirror Mirror ba? or wall mirror is considered. Sabi ni Resty, Resty, G11. Considered na po yun. Resty. Floor mat. Do we have floor mat? 1 point. K8. Sabi ni Ayan, Jessica. floor mat. Jessica. Ang galing. Ayan, halo-halo, Ormel. Waste basket. Ayan, tama, waste Sabi ni Alex basket. Gaviola. 12E. Ayan. Ayan. So, meron na lang 2 pa. Ano na lang? Yes. Ano Isa na yung lang. pinupunas nyo sa kamay nyo? Isa na lang. Ang kulang. Yes, isa na lang yung kulang. Isa na lang daw. Ito kasi sabi kanina ni Victor Mirror, pero may sumagot ng tama si Alex. Wall mirror, 7G. Wall mirror, di yung wall mirror. Di yung wall mirror. Wall mirror. So si Meron pa Alex, daw isa. Isa na lang. Bakit may hell? May hell ba sa banyo? Hi, OR. Bagong audience. So, last 30 seconds. Paglabas niya. What the hell? Last 30 seconds. What is this? What's this smell? Meron na Last 30 tayong wall seconds. mirror. Ano yung wall mirror? Alcohol. Wala. Pupunas mo sa kamay after mo mag-get. Hand towel. Hand towel, Victor, 10D. Wow, Ayan. Towel daw. 2, 4, Ah. 6. So, Kompleto checking na ako. ba? Yes, kompleto na. 4 to. Ang ating category ay bathroom items. Sabi ni Kes, kaya we have lavatory. Yung may
napula na. Char. Okay, may panalo na! So, ayan, kompleto na ang ating words matrix na kategory ay bathroom items. And syempre, meron na rin tayong winner. Sino ba siya? Congratulations sa ating word matrix winner. So, tayo sila ni Alexandra Gaviola. Pero yung si Victor Timbang yung nakasagot ng pinakamahabang word. Yan ay toothbrush holder. Kaya naman congratulations, Victor Timbang! Yes, paki-PM ang iyong number at ilo-load natin yan later. So, syempre guys, huwag muna kayong alis dahil mayroon pa tayong movie series. Ayan. So, dito Guys. naman guys, para sa ating third game, kailangan nyo lang hulaan ng movie na pinapakita namin sa screen. Ang Sana kanyang all. category ay fantasy. Fantasy. And syempre, bago tayo sumagot-sagot dyan, ay mag-heart react kayo dyan and like, react for Team Kimpi and Team Rupi. Oh, bigay kayo ng clue. Tingnan Hindi ko niyo pa yung third nakikita. picture. Ay, yung second picture, tingnan nyo. Oh. Galing ha? Yeah. First, Sabi niya ako na second, single third. Superman. Tomorrowland. Sabi ni Jessica, Tomorrowland. Heidi, sabi ni ano. Hey, Dai. Social yun ha. Clue. Clue daw. May S sa dib... May S sa dibdib daw. Oh, wala din na yan. Wala pa, dito. Ayan, guys. Mother huwag na kayo. Robot, sabi ni John Paul. Mother Robot. Ano yun? So, pag nagkaan si Mother Robot, ang tawag doon? AI. Superman! Hindi po. Iron Man. Hindi po. Sabi ni Resty Sedi, ang munting prinsipe. 3 words. Astro Boy. Ayan. Sabi niya ako ng single Mukhang man may of nakahula steel. na. So, ilabas na natin ang ating tamang sagot. Ay, Ang tamang ano sagot nga bang movie ay... yan? Ayan, si ano yan? Witchers. Ayan, ang tamang sagot ay Man of Steel. Si ano yan? Sino nga yan? Sino yun? Hindi, yung sa Witchers. Anong pangalan niya? Ayan. Ayan. So, proceed na So, tayo ayan, sa congratulations next sa genre. ating first winner. Meron Yes, pa tayong congrats. second movie. Ang kanyang genre ay action. Ayan. Wait nga, sino siya sa The Witcher? So, anong clue nyo dyan? Sabi, Basta siya na yun. Sige na nga. action daw. Ang clue. Ayan na, action ng ating second Yes. genre. Ay, oh. Tan, tan, Kill tan. Bill. Star Wars, sabi ni Condrillion Kirayan. Hindi na daw siya nananalo. Pwede ka bang manalo? Marami pa tayong The IP game. Man. Hitman. Ilang words to? 2 words. Ano to? Fearless, sabi ni Rezzy. Fearless Hitman. Hindi, nabigyan ka ng clue. The Hitman. Bibigyan na ng clue. Okay, go. X-Men. X-Men. Ayan, ang galing mo ni Jet Li. Pero dapat kompleto, diba? Jet Li, sabi ni ano. Medyo may Pahingi daw si Ryle kapag nanalo ka, dear Tanya. Magkakagulo na naman ito eh. Kapag ka nanalo ako, pengi ako ah. Kill Bill. Ng ano? Kill Bill. G.I. Joe. Ay, oo. Alam The ko na one. yung second pick. Yung nasa tunnel sila. May the to sa una. May the. Hindi yung ano yun, Ayan o, yung lalaki, yung soldier. yung sa una, yan yung ano, yung niligtas niya eh. Oo, niligtas niya. Kasi sumabog yung nuclear. Yes. Sinalo niya lahat. Hindi siya IP man. Snowman. Ano, sinalo niya lahat ng sapoy The kasi Master. nakaka-recover naman siya. May nakahula na ng isang word kanina Regenerate. eh.
Yes. Kompleto dapat, guys. Tapos yung oras. The one. Tapos yung oras. Tanong natin. Namumulubi na daw ba, sabi ni Ryle. Yes, G.I. Joe Retaliation. So dahil 12:40 na, X-Men 2. ilabas. Yes, ilabas na natin. Tanong natin. Consider. Ayan, sige, ilabas na natin ang ating tamang sagot. Ang Consider tamang number sagot one. ay The Wolverine. The Wolverine. Okay. Considered na ang sagot ni Mr. Mr. Jomar Jomar. Solomon. Ikaw ang aming second winner. Walang the. Okay. Pero kung marami kayo nakahula, Yes. Yeah. Ayan, guys, So yan, meron pa tayong third Walang away-away. movie. Ang ating genre ay... Sellers. So, Oh, last set Ayan. natin, romance. romance ang genre. parang alam ko na yan ah. Hindi ko pa makita eh. Ano yan? Romance. Romance. Ten, ten, ten. Nag-trending yata yan. Ten, ten, ten. Diyan natin si Chris Aquino. Ay, oo. Oh! Alam ko Wala na. ka daw, Mike. Rupert. Ano yan? Yan yung sing-sing, oh. Wala nang battery. Ayan. So, para sa ating third set, ito ay romance. So, ano nga bang movie to? Yan, sabi ni Alex, Crazy Rich Wag, sarap Asians. Sabi ni Victor, The Snowman. Ay, wala pala. Sabi rin ni Jessica, Pare-pareho Crazy na Rich sila. Asian. Pero nauna si Alex. Ayan, hawak ko na ang... Sige, labas na Maganda. natin ang ating tamang sagot. Ang tamang sagot ay... Ano? Sa Singapore to eh. Sa Singapore ba yan? Yeah. The Rich Girls. Sige. Sige, labas na So, natin. yan ang tamang sagot. Ano Nandiyan si nga Chris bang Aquino? ating movie? Oo, nandito siya. Kasi rich daw siya eh. Kasi Rich yung ba? concept ng movie, pero mga babaeng mayayaman. Ayan. Rich ba siya? Rich? Ang ating tamang Yan. sagot ay... Crazy Rich. Crazy Rich Asian. Si Victor naglagay na rin ng na praning. Sa Ayan. province namin yan ginawa. Ay, social. Yes, third winner. Oh, really? Yes, kaya naman congratulations sa ating mga movie series winners. We have ako ng single Jomar Solomon and Alexandra Gaviola. Gaviola. Yan, congratulations sa inyo. At syempre, time check tayo. It's now 12:43 in the afternoon. Kaya naman sa mga hindi pa nagla-lunch, mag-lunch na kayo. At ito na ang ating Art Attack. Yeah. Galingan mo, Ryle. Mababago buhay mo dito. Wala ka rin mic. Wala, naririnig niyo ba ako? Hello? Wala nga. Sarado. Naririnig niyo ba ako? Lobat. Lubot. Ayan guys, so ito na ang ating Art Attack. Ayan, ang ating category ngayon ay pop songs. Kaya naman guys, simple lang ang ating mechanics dito. So, 3 points for 3 winners. Ayan, 1 point sa title and 1 point sa ating first line. Ayan, so simple lang ito guys. Okay na yan. Yan. Ayan. So, naririnig niyo ba kami? Siyempre naman po. Anong category natin ngayon? Pop songs. Pop songs. Okay. Oh, ito bonus na agad. Ayan. Yan. So, simulan natin Ready? ang ating game in 3, 2, 1. Ayan, so ang ating category ay pop songs. Kaya naman guys, yes, ang mutig 1 point po tayo dito. 1 point sa first line at 1 point sa ating madali lang title. yan. Hindi daw makita yung kay Rupi. Late ba? Anong late? So, 1 point po ito guys. 1 point sa first line, 1 point sa title, at syempre 3 points all in all. Yan, Ayan. tama si Nathaniel. Si Oh. Alex, hula hoop. Si Nathaniel, tama rin. Ha? Ano ang Ata first si line ng Alex. hula hoop?
Nauna sa akin si Alex, hula hoop. Oo nga. At si Nathaniel Paris. Charot. Okay, so Nathaniel 1 point. And Alex 1 point. Ayan. Fireworks. Anong first line ng hula hoop at ng pari? Sino ba yung magkatanong itong pari? Ang alam ko, Chainsmokers. O Laney. New York, sabi ni Maricar. Nahula na po yung first drawing. So, title na lang po ng, first line ng hula hoop at ng Meron pari. akong 2 words. Oh, hey, roller skates, them lines. Ayan, Alex, 2 points. First line ng hula hoop, nahulaan na po. The Artanian Circus. Ayan, meron akong 2 words. 1 point. First line ng circus. Elephants. 2 Elephant. words sa akin, 2 words. 2 words daw. Elephant. 2 words. Ayan, si Billie John Paul. Jean. Billie Jean. Ang galing ha. John Anong Paul. first line ng Billie Jean? Not my lover. Circus. There's only 2 types in the world. Alex, 1 point. At dahil dyan, ikaw na ang aming first winner. Meron ako ulit 2 words. 2 words. She was more like a beauty queen. Ano yan? Yung Billie Jean. So, pwede nyo lang i-copy-paste yung sagot ni Alex sa Billie Jean dahil siya na ang nanalo. First winner natin siya. So, pwede nyo lang. Nathaniel, thick and thin. 2 points, Nathaniel. Wow, ang galing naman ang pagbabalik mo. Last 1 point na lang, Nathaniel. Ikaw na aming second winner. I-copy-paste nyo na yung sagot ni Alex sa Billie Jean dahil nanalo na si Alex. We were staying in Paris, sabi ni Nathaniel Sito. Yan yung first line ng Paris. So, congratulations, Nathaniel. Ikaw na aming second winner. Ayan, meron akong 2 words. Ayan. So, consider ko na ba yung typo? She was more like a beauty queen. 2 points, the Artanian. Thanks. Yes, pakipiyam ang iyong number, Nathaniel, sa ating Facebook page, Madrid Philippines. So, isa na lang yung winner natin. Isa na lang yung kailangan para mabuo ang ating set of winners. Yes, ang aga pa pala. Ang bilis nyo, guys. 2 na ating winners. Ayan, meron akong 2 words ah. 2 words, hot and cold. Hindi siya hot and cold. Fire on hit. Fire on hit. Ano? Hindi siya hit. Walang daw siya nagko-comment. hit. Hindi siya hit. Meron akong 2 words. Ito 2 yung words kasama daw. ng Autobots. Autobots. Ang clue. So, ito na. Meron na tayong first and second winner, Alex Gaviola and Nathaniel Sitoy. Fire on fire. Hindi po. Fire on hit. Hot Sino yung and kasama cold. ni Optimus? Kasama daw ni Optimus. Parang movie to ah. Kanta ni Joseph Vincent. Bumblebee. Bumblebee, sabi ni Jessica, 1 point. Ano ang first line ng Bumblebee? Meron ako
Meron akong one word. One word. Ayan guys, so mag-comment lang kayo. Tama na yung kay Jessica eh. Konti na lang eh. Thanos. Thanos daw kasama ni Optimus Prime. Thanos! My gulay. Fire in the city! Fire in No! City. 1 point ka na lang, D'Artagnan. Mananalo ka na. Mahirapan ko na si D'Artagnan. Sana hindi niya Fire makuha. on City. One Hindi siya word. Fire on City or in City. Wrong. Fire in our side. Walang ganyan. Walang fire. Ay, may fire? Roses daw! Roses! Sino? Si D'Artagnan. Ayan. Ayan, tama si Jessica! Dahil dyan, kompleto na ang ating winners. Wow, sa wakas. Congratulations! May bago tayong set of winners. We have Alex Gaviola, Si Alex syempre hindi hindi yan nagpapatalo. At syempre si Nathaniel Sito, yung nagbabalik. And D'Artagnan Joanne. Ayan, congratulations sa inyong lahat. And paki-PM ang inyong mga numbers sa aming Facebook page. Kaya naman guys, thank you so much. And do not forget to subscribe on our YouTube channel. Kaya naman ipakita muna natin ang ating Kimpi and Rupi. Ayan, congratulations sa ating mga winners today. And syempre, announcement guys. I-subscribe nyo na kami sa aming YouTube channel. Syempre, pindutin nyo na ang like button and follow button sa Facebook page namin, The Almusal Club. Wala. Pero yun guys, yung project namin para sa mga nasalanta, naapektuhan ng tile eruption, pwede kayo mag-donate guys dahil kami Wow. mismo ang mag-aabot sa kanila. And syempre, Yes. malaking tulong yon para sa ating mga kababayan. Paano ba nila ipapadala ito? Padala niyo dito sa office. Ayun. Oo. Yes. Pwede niya ipa-Elvis. And syempre, congratulations sa ating mga winners dahil Friday na ngayon. Next week na po tayo ulit Yes. magkikita-kita. Kaya naman. Sure daw, sabi ni Ayan. Ryle. Ayan na ating Ito YouTube, ang aming Facebook. YouTube. Yes. YouTube account, The Almusal Club. Subscribe. So, hit the subscribe button and Yes. abangan nyo, guys. Yes. Yes. Click subscribe and the bell. At may to get Facebook din pala the tayo. notification. Yes, may existing na po ang aming Facebook page. Ayan, The Almusal Club din po. Natin sila. Maasahan ba natin ang Almusal Oo, Club? maasahan Umiiyak ba sila. natin ang The Almusal Monday na daw Club, ulit. Almusalers? Yes. Siyempre, i-subscribe nyo na yan and syempre i-share nyo na rin guys para mas dumami ang ating family. May mga Oo naman, may mga viewers tayo from Cavite and Batangas. Ay, oo, sila Rosen. Oo. Taga Cavite yun. Ayan, so, Si Rosen. sabi ni D'Artagnan, boring na naman ang weekends ko. Kaya minsan, kailangan din maging Oo, kailangan minsan daw maging malungkot. Kailangan natin mag-isa minsan. Yes. Ayan, yung sa Facebook Oo, page. ayan. May 10 likes na kami. Siyempre, kung meron tayong YouTube, meron din kaming Yes. Facebook page. Kaya naman guys, i-like and follow nyo na ang aming Facebook page para mas dumami pa ang ating community. Ayan. Yes. Siyempre, Ayan. dahil masaya maging Almusal Club dahil sa tayong pamilya, magkita-kita tayo ulit. Next week! Ayan. Kaya naman, maraming salamat Okay. sa lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghalian ng nag-iisang The Almusal Club! Go na go sa katahimikan. Go na go sa daldalan. Wow! Bye-bye! See you next week!